Kasi si Tulpo pa rin, saka si Sara. Ayun! Yun pa rin lumabas. Oh. Tapos si Romualdez, bumaba pa nga yung percentage dito Naku. ni Romualdez. So... Ayan po yung uh, mga posibleng figure. Hindi po natin sinasabing totoo ha. Ayan na po yung mga posibleng figure na lalabas dyan sa naturang survey na yan. Tulpo 32%, Inday 31%, at atatong si Martin. Romualdez, 8.50% eh, lang po po, hindi ah, 0.50 yan. Oh. Para malinaw. So after everything, bumaba pa siya, madam. Oo. Oh. Uh -oh. nakita niyo po yung pinagagawa nitong si speaker. Grabe, no? Ah, punta sa palengke, hawak ng dalawang itlog, takal ng bigas, sandamakmak na tarpulin. Eh, ganun pa rin po ang naging resulta. Eh Hi na nga mga kababayan, welcome back sa PH Update. Napakarami po natin pag-uusapan dito sa video na to. Pero bago muna natin umpisaan yan, pakilike naman po ng ating video dahil isang like lang po eh, napakasaya na po natin yan. Isang like lang, no? masaya na po tayo dyan. Sa tingin po natin, eh, meron pong dapat masibak sa PR team nitong si Speaker Martin Robaldez. Sa kabila po ng effort nila, na ibandera ang pagmumukha ni Speaker Martin Romualdez at pag, sa pagbisita nila sa mga palengke, Uh, sa ating bansa eh, Kulelat pa rin po itong si Speaker Martin Romualde Sa pinaka-latest na survey na lumabas ngayon Na hindi pa po linabas sa publiko Pero mga merong mga iilang personalidad Ang nakatanggap na po ng kopya nitong uh, survey na to At ang nanguna po sa survey eh itong si uh, Senator Rapitol po At itong si Vice President Sara Duterte Mamaya po pag-uusapan po natin yan Yang... Uh, ang uh, mga posibleng mangyari no. Uh, medyo lilikutan natin ang ating kaisipan dito sa video na to at uh, titingnan po natin kung ano ano po ang uh, posibleng maging outcome ng uh, 2028 national election. At papanoorin po natin, papakinggan natin itong si Ma'am Sastro Gando Sasot kasama niya po itong ating iniidolo na si Ma'am Joey no. Uh, Siya pa uh, uh, sa atin ng naturang survey na yan. Sa so, tingin po natin itong si speaker Martin Romualdez kailangan niya ng uh, pag aralan ah, kung uh, kailangan pa bang uh, uh, kailangan niya pang maniwala diyan sa mga nag-a-advise sa kanya dyan sa kanyang uh, PR team kasi po hindi po epektibo ang ginagawa nilang uh, patarpulin, pagbisita sa mga uh, palengke. Ano ba ano po ba ang purpose ng mga yan? Ayang uh, sa sikmurang gutom. Tapos, <laughs> ito talagang si Sir E.B. Eh, no? Uh, sa Sikmurang Gutom. Huh? Uh, tarpulin ang Hindi po, hindi po <laughs> ang Hindi po ata effective ang ginagawa nitong team, nitong si Speaker Martin, Martin Romualdez para pataasin ang kanyang rating. No, isa pa po to, mga kababayan, isa pa po tong uh, lumabas na to diyan sa TV Patrol. Ang sabi po, eh, ito po ha, ah, ito po, hindi naman uh, hindi naman hindi naman masama ang ginagawa ni speaker na to na pagsasalita, pagka mayroong issue, pagka mayroong nangyayari sa ating bansa. Pero sa mga nagdaang uh, nagdaang speaker, di po natin nakita 'yan. Unless hiningi ang kanyang opinion sa mga uh, sa mga issue, pero out of nowhere yung uh, talagang uh, uh, tatawagan pa siya sa ganito, meron siyang official statement sa ganyan. Wala pong ganon. Wala pong ganon. Ang sabi po nitong uh, si Speaker Martin Romaldez, Daw representative is actively coordinating with the relevant government agency to ensure prompt and comprehensive support, providing immediate relief and long-term assistance to the communities in distress. We are prepared to mobilize resources and pass urgent measures that can aid in recovery and rebuilding effort yan po ang pahayag nitong si speaker. Di, di, actually, di naman po kailangan yan eh. Yung mga ganyan klas. Kasi, lalabas din sa media kung ano ang ginagawa ng uh, House of Representatives. Huwag po kayong mag-worry na kailangan nyo pa pong gumawa ng ganyang klasing statement para maabisuhan yung ating mga kababayan, malaman ng ating mga kababayan na nagtatrabaho ang House of Representatives. Kasi, sa ayaw at sa gusto nyo po, uh, speaker, pagka meron po kayong ginawa, ha? Uh, meron po kayong ginawa dyan sa House of Representatives. Pipick upin po yan ng media. Hindi nyo na po kayo, kumbaga, hayaan nyo na yung trabahong uh, magkwento kung ano ang ginawa nyo. Hindi nyo na kailangan maglabas ng ganyang klaseng statement. Kasi, yung ibang mga kababayan natin, hindi na po to ano, hindi na po to uh, panahon ng mainstream media para gumawa-gawa pa kayo ng press statement na ganyan. No, hindi na po, hindi na po pan, panahon na po ngayon na social media. Kaya kung meron po kayong gagawin, gawin niyo na lang at mararamdaman niyo ng ating mga kababayan. Hindi po nakakataas ng rating 'yan, speaker. Ha? Hindi po 'yan nakakataas ng rating. Sa ginagawa niyo po 'yan, eh lalo lang po lumalagapak ang rating niyo kung nag nagbabalak man po kayo na tumakbo ng uh, pagkapangulo sa 2028. Malamang sa malamang, ito ito ano lang po natin 'to eto sa tingin lang po natin to. Sa tingin po natin, itong si VP Sara, talagang uh, tagilid. Malamang sa malamang, hindi po talaga siya tatakbo. Ito, atin lang to ha. Hindi po talaga siya tatakbo ng pagka-presidente sa 2028. Ngayon, eto na yan. Ito na po. Dito na darating ang problema. Kung sakaling, hindi tatakbo ng pagka-presidente, itong si VP Sara, sa 2028, ang malamang sa malamang natatakbo dyan eh itong si Rapi Tulpo at Romualdez. At kung sakaling makapukpukan sa 2028 nitong si Martin Romualdez, itong si Tulpo, wala po, hindi po siya aabot dyan. Ang nakikita po natin dito, talagang uh, kaya winawasak itong si Vice President Sara Duterte. Uh, marami po tayo nababasa sa social media. Yung pag-aanalisa ng iba nating mga kababayan. Ang sabi po, ito hindi ito sa tingin natin medyo malabo to, no? Kasi medyo may, may, edad na itong si uh, uh, Rapi Tulpo at itong si Martin Romualdez. At walang magpaparaya diyan. Ngayon pa, ha? Nakita niyo po itong si Erwin Tulpo, lagi niyang kasama itong si Speaker Martin Romualdez. Sa tingin po natin ha, malamang sa malamang meron pong plano magtandem itong si uh, Speaker at itong si traffic tool Ngayon, ang problema dito mga kababayan, paano makikipag-tandem itong mama na to kay Speaker Martin Romualdez? Gayong, eto po, papakita na natin. Eto. Wait lang ko ha. Gayong nakakuha ng 32% itong si Tulpo at itong si Vice President Sara Duterte nakakuha ng 31%. Samantalang itong si Speaker Martin Romualdez 0% tama po ang nakuha. Assuming natotuo po ito, itong uh, lumabas na ano na to, lumabas na survey na to. Kasi ilang personality lang po nakatanggap niyan, itong si Ma'am Sasrugando si nakatanggap niyan at itong si uh, Sir EB uh, nakatanggap din po ng uh, survey na 'yan. Ha? Ngayon po mga kababayan, kung dahil nakikita po natin itong si Erwin Tulfo, lagi niyang kasama itong si Speaker, malamang sa malamang dahil alam alam nitong si speaker na malakas sa tao itong si uh, Rafi Tulpo, baka mayroong ano yan, mayroong usapan na kung sakali man posible, baka ah, kung sakali man maging vice president niya po kaya itong si Rafi Tulpo at magpresidente itong si speaker Martin Romualdez. Kaso po ito po ang problema diyan. Paano tatanggapin itong si Rafi Tulpo yung ganong klasing uh, ganong klasing offer? Ega eh, yung mas kung tatakbo siya ng presidente, tanggalin na po natin sa equation itong si Vice President Sara Duterte kasi bata pa po yan eh. Marami pa po siyang pagkakataon na tumakbo ng pagka kung gugustuhin niya. Imagine, hindi na nga siya nagpapakita ng interest sa pagtakbo. Umaabot pa po siya, umaabot pa po ng ganyan yung kanyang rating sa kabila ng pambababoy na ginawa sa kanya, kaungnay dyan sa confidential fund. Nakakakuha pa rin po siya ng 31%. Pero ano po talaga? Totoo lang malakas po talaga itong si Senator Raffy Tulfo. Sa lahat ng ingay na nangyayari po ngayon sa social media, batuhan nitong si Romualdez at nitong si Duterte. Isa lang po ang nagbebenepisyo dito. Sa totoo lang, hindi po si Speaker Martin Romualdez, hindi po si Vice President Sara Duterte. Isa lang po ang nagbebenepisyo sa lahat ng ingay na nangyayari ngayon sa social media. Akala-akala niyo po, yung ibang mga vlogger na nagpapa nagpapahaging na nga, nag, nagpapahaging na rin eh. <clears throat> na baka sobrang ingay nyo, maghanap ng ibang, ibang ibuboto yung tao. Ayan na nga po mga kababayan. Yung 31% nitong si Senator Rapi Tulpo, hindi naman malaki yung pagkakaiba kay Vice President Sara Duterte. Pero kailangan bantayan yan. At kung sakali maglaban itong si Martin at si Tulpo, kahit na hindi tayo medyo asang ayon sa ibang mga pulisian, nitong si uh, Tulpo, eh sa tingin po natin, wala pa po tayong pipiliin sa kanilang dalawa. Ngayong oras na to. <laughs> Mahirap na po mga kababayan, mahirap na, no? Pero ang sigurado dito, ang lahat ng ingay na nangyayari ngayon sa social media, sa mainstream media, batuhan ni speaker, batuhan ni uh, mga taga... Si Bipisara hindi naman bumabanat eh. Talagang uh, mga vlogger lang talaga ang uh, bumabanat para dito kay Sara Tayo dito sa PH, Update. Eh. eh, naniniwala tayo sa leadership nito si Bipisara eh. Naniniwala tayo sa mga pinaglalaban niya eh. Uh, just a confidential fan na yan Naniniwala tayo sa uh, gustong mangyari nitong si Vice President Sara Duterte Kaya sumusuporta tayo sa kanya Ngayon, sino ang nagbibinipisyo sa lahat ng ingay Na ginagawa nitong mga pro-Duterte At pro-Romualdez na to huh? Ang nangyayari po Isa lang po ang nagbibinipisyo Yung nasa sideline lang Nananahimik lang itong si Senator Raffi Imagine, meron siya 32% dyan sa survey na yan ngayon, kung meron meron silang pag-uusap na maging busy, itong si Senator uh, uh, Erwin at magpresidente itong si Tamba, sa tingin po natin malabo na pong mangyari yun. Yun ang sinasabi ng mga kababayan natin uh, na posibleng meron po silang ganong pag-uusap. Kaya itong si Erwin Tulpo, lagi niyang kasama itong si speaker sa lahat ng lakad niya. Yun po ang kumakalat sa social media. Eh, comment nyo na lang po yung mga kontra... Uh, Uh, ano yan, kontra argumento nyo dyan sa ating comment section. Para mapag-usapan natin, para makita talaga natin kung ano ang sa tingin na sambayan ng Pilipino sa nangyayari na to sa mga potential presidential candidate sa 2020 national. Sinasabi nila, ang aga pa niya, ba't pinag-uusapan niyo na yan? Meron na ka, Serpi! <laughs> <laughs> uh, ang labo rin eh, no? No? Talagang itong mga politiko na to, nagpapasurvey na sila para makita na nila kung tumataas ba sila, bumababa. Effective ba yung uh, PR na ginagawa nila? Kinakagat ba ng taong bayan yung sa mak na, uh, na, na, na ilinalabas nila? Ha? Uh, nagugustuhan ba ng sambayan ng Pilipino yung itlog na hinahawakan nila? Di ba? Kaya po nag hindi naman po, sino ba naman yung ano na basta-basta lang magkakandak ng survey para diyan sa predict? Meron pong ano yan, meron pong uh, uh, ano yan, kumbaga talagang ginagawa yan ng mga politiko para malaman nila kung nasaan na sila uh, kung sakaling tumakbo sila ng presidente sa 2028. etong si VP Sara, tanggalin na natin sa equation. Talagang sa tingin natin at uh, sinasabi natin sa kanya na ma bata pa naman siya, no? Kung gusto nitong si Speaker, sa kanya na. Kagaya ng sinabi ni President Duterte, wag na tumakbo ito si VP Saar. Kung gusto ni Senator Rapi, sa kanya na. ba diba? Ano lang naman tayo dito. Kahit sino naman pong uh, manalo ng Presidente, eh, uh, ano pa rin yan eh. Uh, Kung baga, masusubaybayin pa rin natin ang uh, politika at uh, mga kaganapan sa ating bansa. Wala na pong problema sa atin. Kung gusto nitong si Speaker, eh, go Speaker. Kung gusto nitong si Senator Rapi Tulpo, Bahala sila, sila pong dalawa magpupukpukan sa 2028. imagine, 31, 32% ka tapos gagawin kang uh, vice president. Gusto mo yun? O. Oh. Hmm. Yun po ang sinasabi ng mga kababayan natin. Pero kasi si Speaker, wala na po itong oras. Matanda na si Speaker Romualdez. Nasa 60 plus na yan eh. Uh, nasa, alam natin, nasa 60 plus na. Tsaka ito si Tulpo, nasa 60, uh, 50 something. Basta sa 2028, mga six, line of 60 na po yung mga yan. Kaya alin sa dalawang yan, hindi po mag -giveaway. sa tingin natin ha, for presidency. No? At yung mga dilawan, at yung mga itong si Risa Valdiveros, itong si Senator Manny Pacquiao, itong si Isko Moreno, yung mga naging uh, presidential candidate before, sa tingin po natin, magdadalawang isip yan kung uh, tatakbo sila ulit. Malamang siguro senador o congressman o ibang mga posisyon, pero presidente malabo po. No, malabo po. Eh, meron na po ba tumakbo ng presidente na natalo tapos tumakbo ulit? Meron na po ba? Pakicomment nga po sa baba at nang uh, malaman natin. Dito sa video na ito mga kapapayan, papakikan po natin itong si Ma'am Sastro Gando Saso. At itong si, uh, ina-idol po natin to eh, si Ma'am Joey. Malupit po magkomentaryo to, Magaling po, napakahusay. I Lilalabos po nila yung uh, mga detalye nitong naturang survey na to. Ito na po ang buong video mga kabubayan ang aking diniskas mm -hmm. sa na um, 'di ba yung iting survey firm na kinukuha ng mga politiko kung gusto nila ng honest. Ah uh, ah uh, ah. Uh, oh, uh. uh, para makita nila yung ano, honesty is the best policy. Sa... So, mm -hmm. eh yung may-ari nito, parang sinesendan din niya ako ng ano, ng results, no. Eh, what mm -hmm. bakit baka ako ng may-ari nito? Hi sa may-ari. <laughs> anyway, So ini kaka-email niya lang sa akin. So ito mm -hmm. yung ano, yung mga presidential balls, no, for 2028. And as usual, katulad ng sinabi ko sa iyo, biological woman, ang ang nagaano nag nag-e-emehan sa presidential uh, presidential balls sa 2028. Ayan, ayan is si okay. Tulpo pa rin sa kasi Sara. Ayun. Yun pa rin na lumabas. Oh. Tapos si mm -hmm. Romualdez, bumaba pa yung percentage dito Naku ni Romualdez. So, Ayan po yung uh, mga posibleng figure. Hindi po natin sinasabing totoo. Ha? Ayan po yung mga posibleng figure na lalabas dyan sa naturang survey na yan. Tool for 32%, Inday 31%, at atong si Martin. Romualdez, 0.50% lang po. po hindi ah, 0.50. Yan, oh. para malinaw. So after everything, bumaba pa siya madam. Uh Oo. -oh. Uh -oh. Nakita nyo po yung pinagagawa nitong si speaker. Grabe, no? Ah, punta sa palengke, hawak ng dalawang itlog, takal ng bigas, sandamakmak na tarpulin. Eh, ganun pa rin po ang naging resulta. Ibig sabihin, yung PR nyo po, eh, hindi po mahusay, hindi magaling. Sa totoo lang. Tsaka yung pagbanat nyo kay VP Sara, <laughs> hindi po bumibenta sa taong bayan. Sa totoo lang. Hindi kayo nakikita na potential candidate sa 2020 na ano, na, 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 na mahusay na kandidato na pagka presidente sa 2028. Hindi. Uh, pero ang nakakaloko kasi dito is si katulad ng sinabi ko sa iyo si Lenny pa rin ang joker sa baraha. Hindi uh, uh, ko okay. hindi, hindi uh or... ibig sabihin nakakatawa. Ibig sabihin yung kung saan ilagay yung joker, kung... yun yung panalo. Gatsin niyo. Mm. Okay. So, Ganun pa rin. Ganun pa rin ang resulta. Na kung hindi tatakbo si Tulfo, si Sara ang <clears throat> ano, ang clear. Winner. Kasi li uh -oh. kasi lilipat sa kanya yung Oh ah, gets. Kung sakaling si Tulfo hindi matuloy na tumakbo at uh, tumakbo itong si VP Sara, sa kanya siya yung uh, kumbaga second second choice. Okay, okay. Mga Tulfo yung kung di tatakbo si Sara, si Tulpo talaga yung runaway winner. winner na lahat ng kalaban niya dito, wala talaga, girl. Wala, Talagang walang emerat. So, mm -hmm. ngayon, si si Maria Leonor, talaga, girl, ang uh, <laughs> ang susi ng tagumpay sa 2028 kung, kung maglalaban. Kasi nga, Kasi, yung, eh? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, 11 candidates ito. So, 11 choices. 11 choices, head-to-head -head pa rin mm -hmm. si, si Sarah. Kahit 11 choices, mataas yung percentage ni Sarah ni Tulpo. So, 11 choices ang bottom pa, line nito. Labing isa. Kumbaga, binigyan ng labing isang option yung mga uh, uh, nag-participate dito sa survey na to, Malamang nandiyan si Senator uh, uh, Manny Pacquiao, si Skol Moreno Dumagoso, si uh, Lenny Robredo, sino pa ba yung mga si Risa Conteveros? Yung mga pumuposisyon, sino pa po ba? O itasama na natin si Gibucho Doro. Ah, yung mga posibleng maging uh, presidential candidate, eh majority po talaga eh, ang mga boto eh, ay eh, ang mga posibleng iboto eh itong si Tulfo at itong si VP Inday. Wala na po. Yes. Sa nangyayaring lahat, si Tulfo yung pwedeng makinabang. Ganon. No? Okay. Okay. kung, pababagsakin mm -hmm. nila si Sara, tatanggalin nila si Sara. Mm -hmm si Tulfo ang mm -hmm. makikinabang. Hindi ang Dilaw, oh, okay. hindi mm -hmm. si Romualdez, um, hindi si Lenny. Hindi, ganon. Hindi, hindi. Ganon ang eksena. So, mm -hmm. ibig sabihin, the Duterte brand, kasi si Tulfo is Duterte, Duterte-esque siya eh. Di okay. yung kanya... Uh -huh. Style. Plus anti-China. So, ganon yung kanyang, uh -huh. ano, yun yung kanyang, plus yun yung kanyang strength. Duterte, Duterte, mm -hmm. Duterte ang kanyang, appearance, hindi ko sinasabi na pareho talaga siya ni Duterte pero yung kanyang De arrive sa masa I... A ano, yung mga ano siya, yung uh, matigas na posisyon sa mga certain issue, talagang nan tinitindigan niya ganun, yung parang uh, kagaya kay Tatay Digong pagka meron siyang ayaw, talagang sinasabi niya, pag meron siyang gusto, sinasabi niya, pag meron siyang ayaw pagka kunyari sa War on Drugs, talagang very hardliner sila sa mga iba't-ibang mga issue. Ganon din po ang nakikita nila dito kay Senator Tulfo. Yung uh, parang style ni Tatay Digong, hindi na kagayang-kagaya, pero yung style ni Tatay Digong, parang ganon siya. Duterte, uh okay? Ang kanyang mm -hmm. uh, panuntunan sa buhay, mm -hmm. okay? Sabi uh daw, plan B nila. Plan B nila. So ngayon, Um, kaya tahimik si Tulfo. Kaya nga di ba nagsulat ako na ang best strategy ni Tulfo ay manahimik. Correct. Okay, so, Correct. so eh, basically yun ang kanyang ginagawa. Ngayon, ang tanong is, baka kaya sinasama si Erwin? Ayun. Yes. Sa lahat na oversight, exercise ng oversight function, oversight. no? <laughs> She ganon din po yung observation nitong sila, Ma'am Sas. Kaya ba kasi sinasama si Erwin? What if maging tulpo-tulpo? Rapi President ay Rapi President Erwin Vice President. Naku po. Naku po, naku po. Girl, sa mga nandyan sa Pilipinas, yes, <laughs> So 'yan, yun, 'yun ang gawin nyo, guys. Coke, raw, um, coconut, latte. ang sarap. <laughs> Diyos ko dahil nung una ko natikman, parang uh, ayoko na mag-finger. Ayoko na mag-finger ever. So anyway, so <laughs> <not the best. laughs> So ito na. So ngayon, baka kaya sinasama si Erwin. Mm. -hmm. 'Di ba? So ngayon, yeah. kasi mm -hmm. nga, kasi nga kung ah, kung nakakatanggap ako katulad ng sinasabi ko, itong survey firm na ito, ito, okay. ito ay so ngayon ngayon ang eksena mm. ang eksena of the day mm -hmm. um, kaya ba kasi nasama si Erwin Tulfo parati kasi nga itong survey firm na to at as, as usual sinabi ko sa iyo biological woman ito ang ginagamit ng mga politiko kung gusto nila ng honesty is the best part ng kalagayan uh. nila. Mm -hmm. so malamang ito nakakatanggap nito si Martin. Katulad mm -hmm. ng sinabi ko, ewan ko kung ba't ako pinapadala nito nung may-ari nung survey firm. Baka may gusto sa akin. <laughs> Alam niyo naman, no? Pussy, si, si power. Anyway, so, so, ganun ang eksena. Baka kaya parating sinasama si Erwin sa mga oversight-oversight. Okay. Kasi nga, Baka si Tulfo ang ano, ang best chance nila. Ah. Uh, -oh. oh, uh -oh. okay. So basically, okay, they want to rub in the ano, the tool for the tool for uh, the tool for vibe with Martin. At, para magawa Ah, okay, okay. Para okay. nila okay. 'yan, para magawa nila 'yan, kailangan yung mga supporters si Tulfo na hindi iboboto si Sarah. Dapat, yun ang kanilang matarget. target i gets mo ba? Uh -oh. Yes, yes. Yeah. Correct, correct, correct. Kasi, ang number two choice ng mga Tulfo voters, kung hindi tatalong mm -hmm. si Sara, ay kung hindi tatalong si Rafi Tulfo, ay si Sara. So, ngayon, mm -hmm. ang game plan is dapat ang mga butante ni Rafi Tulfo ay malipat kay... Tams. Martin. Martin Romualdez. Ah, okay. Okay, okay. So, yung kung di tatakbo ng presidente, malamang vice president yan. Pero paano ka mag-giveaway ng vice president? Eh, kung yung uh, uh, rating mo, yung, mas mataas pa dito sa nagnanasang maging presidente. That's the game game. Sabi daw, baka, baka Turfo Tamba Romualdez na Sa so, tingin niyo ba mag mag mag, mag uh, ano si mag si, uh, si? Uh, si, Martin kay Turfo? Si? Oh, si? Sa tingin nyo po ba mag-giveaway itong si speaker kay Tulpo? Hindi ha. Pinsan ko yung presidente. Tapos pagod na pagod na yung PR team ko sa kakat, uh, uh, gawa ng tarpuli na yan. Ha? Kakapasok sa palengke, kakapunta doon, napagod na ako. Tapos magbabayas president. Hindi, hindi po papayag yan si Martin. At hindi mag yan di comment nyo nga po sa baba kung sa tingin nyo magigibwe si Martin. Sa tingin po natin, malabo pa sa sabaw ng pusit ang paggigibwe nitong si Martin kay Tulpo. Malamang sa malamang, kaya sinasabi natin, BP Sara, huwag ka nang mag -ano, mag-, -a, mag -a, tumakbo sa 2028. Kaya bata ka pa naman eh, hayaan mo silang magwasakan sa 2028. No? Magwawasakan po yan dalawang yan, panigurado. At itong si Tulpo, hindi naman yan, ano, hindi naman yan mag-giveaway dahil siya ang gusto ng taong bayan. Dalawa po eh, maglalaban at maglalaban eh. Mag-giveaway ka, gusto naman taong bayan, magpresidente ka. Hmm. O, sa, sa mga nagsasabing sa 20, matagal pa po yan, 2028 pa, yung mismong politiko po, nagpapakandak na ng ganyang klaseng survey. Nangungumisyon na sila ng mga survey na ganyan para malaman nila kung uh, uh, ano na yung estado ng kanilang uh, pangarap na maging presidente. No? Pinag-uusapan lang po natin. Wala naman po masama. Okay? Okay? <laughs> medyo ano po, medyo kapanapanabik, no? Medyo na-excite po tayo. <laughs> na-excite po tayo. Eh, sinabi ko nga sa inyo, ang pagiging presidente po, may age limit hmm. yan hindi age limit according to to the constitution but age limit according to your to to, to our longevity Planet. in the philippines okay okay longevity uh. in the philippines <clears throat> no hindi ka kasi makakasigurado na ma-reach mar mo ang ang ano ang enrile levels uh-uh <laughs> -oh. medyo exceptional 'yon okay. uh-uh -oh. yes 65 that's the limit mm. Okay? That's the biological limit. Kasi hindi mo alam mm -hmm. mangyayari sa'yo after, 65. after 70. Mm -hmm. okay? okay? Si Romualdez po ay 65 na sa 2028. So kung 65, 2028, matatapos ang termino niya sa 20. Okay. Mm -hmm. Si Rafi Tulfo Just the render. perfect time. Mm -hmm. That's yes, the perfect si Rafi, time. Yes, si Rafi Tulfo. Ano bang age ni Rafi Tulfo? Rafi Tulfo si Rafi Tolfo ay, Rafi sandali lang, ano, biological woman, no? So, 1960 siya. So, 2028 minus 1960. 63! 68! 63, 68. 63 years 62. old na. Uh Oo, -oh, 68, 68 siya. 68 years old na siya sa 20. Ay, oh, talagang ano po to. Parang nakakaamoy tayo. Ito, e na natin to sa gitna. Itong si BP Sara, e na yan. At tanggalin na natin siya dyan sa equation. Sandali lang tanggalin na po natin. Ha. Kasi, hindi na po yan... Hindi, wag na natin anggalin. Okay na siya dyan. <laughs> si Bibi Sara, okay na kahit hindi tumakbo. Bata pa naman siya. Marami, siya, marami pa siyang uh, uh, panahon. Oh, no? Hayaan po nilang uh, magpukpukan itong si Tulpo at itong si Romualde sa 2028. Uh, hindi po magigibway ito, Ito magigibway ito Mag Magbibi si Presidente siya. Ay, parang malabo po ata yun. Yes. si Rafi Tool ay 68 sa 2028. So that's that's the ideal time to run for president. Correct. Si, mm -hmm. si Romualdez, si mm -hmm. Rafi Tulfo. Si Sarah, Si Sara, Sara wala pang 50. Gets din Si Sara hmm. can run. Still has um granting na... She you know, time! Uh, si, si, si Sarah has time si Rafi mm -hmm. Tulfo and si Romualdez, walang time. Okay? 2020, mm -hmm. it's 2028 for them or nothing. So, ngayon, eh kaso, ang problema, according sa survey na kinukuha ng mga politiko kung gusto nila ng honesty is the best policy mm -hmm. sa totoong mm -hmm. sintemiyento ng bayan, <coughs> hindi po to SWS or whatever, pero ito talaga kinukuha ng mga politiko kung gusto nila ng okay. honesty is the best policy Gee. is... Hindi po binanggit yung survey survey firm. Siguro may tiwala naman po kayo kay may mamsas pagka sinabi niya na mayroong nagpadala sa kanya ng survey na ganyan. O, tapos dito kay uh, Sir E.B., eh, meron din daw pong nagpadala ng kopya ng survey. Kaya linabas natin tong figure na nandito sa ating screen. O, uh, ngayon, kung parehas po sila ng sinasabing survey o kung magkaiba man po sila, ito po yung kay Sir E.B. Tulpo, 32%. Inday, 31%. Martin, 0.50%. Uh, karamihan ng botante ni Tulfo pag hindi siya tatakbo kay Sarah Lady Hindi Karan. kay Martin. Mm -hmm. Hirap. Gets din niyo. So, mga malaki Lodi. ha? Malaki yung, malaki yung percentage. So, ibig Let's, sabihin... So, uh, the combination of votes of uh, uh, preference of Inday and Rafi amounted to around 60%. Inday and Rafi, 60. Ah, Oh, parang tama po yung nakuha nating figure. Tulfo and Rapi around 60. Oh, yan na, nasa 63 po yan. tama po, tama po yung figure na nasa screen natin. Girl, 60. Kung ano yung botante ni Sara? <coughs> Kung ano yung botante ni Sara? Okay. No, noong 2020. Noong guess, uh -huh. ba, mga, -guess ba mga, uh ba -huh. mga ano, mga friends? nagigets nyo ngayon kung bakit ganyan na ang galawan. Kasi nga, um, sabi ko sa inyo, ito ang kinukuha ng mga politiko kung gusto nila ng honesty. Actually, combination of their votes, um, sandali, titingnan ko yung exacto kung ilan yung lilipat. Ayun na nga ng mga kabayan, dito na po natin ang ating reaction video. As always, mag-ingat po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas. To God be the glory. Hasta la vista, baby. Maraming salamat po.